Hello guys, welcome back to another episode. For today's video ay mag-install po tayo ng entry door or exterior door. At ibabahagi ko po sa inyo kung paano ko ito ginagawa. Huwag na po nating patagalin pa. Umpisa na natin. Let's go!
At guys, hanggang dito na lang po yung video natin at maraming salamat po sa panonood. At kung bago ka pa lang po sa channel na ito, please do subscribe, like, and share. At pakita rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload. Maraming salamat po. See you to my next video. Bye-bye!